Ayan guys, holiday tayo today. Makapag-video na naman tayo kung ano-ano na lang gagawin natin dito sa bahay. At may upload na naman tayo today guys kasi may nagbigay sa akin ng air fryer. Kawork ko po siya si Herlin. Hi Herlin, thank you so much. Magluluto po tayo, itatry natin. I-surprise ko mamaya si boss. Lulutuan ko siya, tingnan natin kung anong magiging resulta. Samahan nyo ko guys. Hi guys! Kumusta? Busy tayo. Ngayon na naman lang tayo makaka-upload. May video tayo today. Magluluto ako dito sa aking air fryer. May nagbigay sa akin guys ng air fryer. Thank you so much. Try natin how to cook in air fryer. Let's see. Ayan, ikip po muna natin siya. Marinate muna natin siya ng 1 hour bago natin lutuin sa ating air fryer. Kaya na po, na-marinate na natin yung fish. Mag-wait tayo ng 1 hour marinated. Then, luto na natin siya sa ating air fryer. Thank you so much pala guys sa laging mga nanonood at nagsusuporta. Unti-unti nang dumadami ang aking subscribers. Thank you po. Pagpapagura natin yan. Hindi tayo bibili ng subscribers. Tingnan natin yung mga taong magtitiwala at manonood sa atin. At masasayahan. Thank you sa pagsubaybay. Thank you so much guys. Please like and subscribe and comment down below kung ano pong gusto nyong gawin natin at gusto nyong malaman kung sino ako. Joyjoy Bicolana. Thank you. Have a good day. God bless everyone.